ambush. Tangay, ganito sa showtime. Oo? Oh, ganito yung mga girl trends, di ba? Si Karil, si Ann, ganito yung mga itsura. Oy, hindi ganyan kahaba yung dress nila doon. At saka binabagayan yun, un-Curtis yun eh. O sige, expedition na lang ako. Ayun! Bagay! Yung iyan ako sa'yo, Jules. Ah. Si Jukes? Sino? Jules. Ano mo ah? Kasama naman ang isang Jukes din, oh. Hoy! May, ba't nandito taga-GMA? Raisa May, ang laki mo na. Lilipat na kasi siya. Nakita ko yung ribbon mo kanina ba dito? Nagsasalita, sabi niya, oh my God, bitawan mo na kami. Sige, sige naman. Ay, congratulations kay Yuri, nasuot ako yung kwintas niya. Bakit? Ngayon ako nakakita, walang leeg pero may kwintas. Kinaya. Tinaya. Ito naman, makapag-flower naman to. Ano ka, marimar ka? Bagay naman sa kanya. Kabaihan. Siyempre, araw ng mga patay. At saka syempre may tarpaulin. Syempre ganon. Dapat pag marimar ka magan, pulguso, marimar ang pulguso. Wow, hiyang-hiya ako, seryo. Oh. Hoy, awayan na ng pangit. Dito muna ako. Wow! Ikaw ngayon pinulog ah. Ikaw ang founder dito, no? Ikaw pinuno ng pangit. Oh, nag-oily-oily. Batiin mo muna yung mga bisita niyo. Eh, papasukin mo muna yung nasa loob. Ay, sa labas. Basta No? sila mabatiin, inimbita ko ba sila? Oh, bakit hindi mo batiin lang? Gusto mo magbati na lang. Hindi yun, iba yun. Hi! Hello po sa inyong lahat. Oh, sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako nga pala si Brenda. Kilala niyo ba ako? Sa mga hindi ko nakakilala, hindi ko rin naman kayo kilala. So, the feeling is mutual. It's a tie. Is that right? Diba, makapag-plunging ka pa, kala mo naman may dibdib ka. Talagang ganyan talaga. Ganyan. Kaya uso na yun, ganyan may padiptip. Oh. Uy, baka malars Pacheco. Ako na nakauso ganyan. Ang itim ah. Sis, may nakita ko ganyan damit, pero hindi ganyan kaba. Dapat Oo. kasi Oh, explain mo nga. Saan mo? Yung pang sexy yan. Oo. Oo. Pangit. Ano ka? Maganda kasi yung boots mo. Dapat makita din siya. Ayan. Dapat nakikita yung legs. Ayan. Saan mo pa? Dapat yung sexy yan. Ayan. Oh, Nadine loose ka. What? Di ba ganito si Nadine, di ba? Ang dumi! Kumain na ba kayo? Lagi ko yan sa may pera. Guys, yan ang mga pulubi, ang dami Mas sa mukha kang gusgusin. Bakit? Hoy, ganito talaga pag mayaman ka, dapat hindi mo palata na mayaman ka para hindi ka Para? lalapin. Ah. Ano ba yun? Oo, tingin mo si madam, hindi nagpapalata na mayaman, kunwari pulubi, pero may dalang shotgun niya. Oh, parang sa'yo din mapupunta yun. Kaya magdahan-dahan ka lang talaga. Hoy, kung may mapikon sa inyo dito, hindi kayo magtatagumpay. Bakit? Bakit? Stay in kami dito mamaya. Hi, apat na anak mo, ma'am. Tatlo. Tatlo yung... Ay, ate mo, tapos anak mo. Ang lapit ng loob ko sa inyo. Bakit? Bakit? Tingin ko sila yung magiging mother-in-law ko. Bye! Ano ba? Saan ba dyan gusto mo? Bakit na ba? Siyempre, tanga, itong babae type ko. Ah. Hinahaway? Oo. Baka gusto mo naman bagong buhay ah. Pag ako nalasing mamaya, bibigyan ko ng panganay yan. Mga ilang panganay? Ilan? Lima. Baboy. Mamili ka ba, magkaroon panganay sa akin o sa kanila? O pangit ang itsura natin ngayon, no? Oo. Para, talikod ka ta. Oh, dito nga sa'yo, para. Evolution of the man, nag-umpisa sa baboy, natapos sa baboy, hindi na naging tao. Nagsimula sa baboy, natapos sa baboy. Dito dapat ako. Ganyan. Tapos dito ka. Oh. Dito ka. Kasi di ba yung barbecue, nasa huli talaga yung taba? Parang Wow! halaga lang ha. Oo, naman na naman ka. Uy, overcook ka! Ay! Ako yung napalapit sa uling. Back to you mo, back to you. Ako yung napalapit sa uling. Bala kayo dyan. Kala mo naman, napakaganda mo. Oo. Ang gandang model ng milk tea yan. Milk? Tingnan mo yung damit niya, daming sabu-sabu. Doon pala yung normal. Oo. Mga pang milk tea na lumag mo. Pero mas, may hello po sa inyo guys. May bata ko yan sa likod, ano ko. He looks like Pakistan, Lebanese, like that. Pakistan. Sir, you look so suckable. Uy! Sira ulo ka. Yung ilalagay sa sako, tanga. Okay. Wow! Kayo, lalaki ng ulo ninyo, lalaki ng utak. Kasi di ba kasi yung sakabol ba yun? Oo. Hello sir, wanna be stuck. Pawis dito. Si Yuri kasi. Ano ako? Di ba ganyan yung mga nagsasabot, tapos pababa ng tama, naglulutong yung... Hindi, wala ka sana to. Malakpak sila, nakarelate sila. Wala sana to. Malamig naman sana. Yung natakpan ni Yuri, pagdating yung hangin sa akin, maligam-gam na eh. Ibig sa malamig pa.
Na-filter. Ba't ba kasi ganyan yung itsura mo? Alam mo na ganyan ako dati, iba talaga yung ganyan. Ang hirap-hirap ng ganyan. Lalo na anong oras sa isang mga dito, alas 7, mamaya pa rin matapos mga alas 11. Puta ka, pututoy mo, pwede nang isahod sa higado yan. Bakit? Iba na yung kulay niyan, violet na yung ulo niyan. Sakit na nga, friend. Tapos asar-asar rin pa kami, hoy, ano yung mga ari niyo, pinatali niyo? Ano akala sa ari namin? Aso? Oo nga. So pag naglalakad kami, aw, aw! Basta yun, di mo tinatapos. Yun sa'yo ba yun? Ay, mahirap Italia. Hindi na. Dapat dyan tinataker na yan. Hoy, dito nakatali, bali. Ano yan? Hindi natural lang. Pero na ako. Ha? O, pinada ka na? Oo! Wala, inula pa yung Pepe bago yung mukha. Oo, dapat yung mukha mo na bago yung Pepe. Ano ba, package deal kasi yun. So down payment mo na inulan. Hindi, mura lang kasi to. Kano ba yan? 20,000 sa Thailand. Alam mo. Kasama na pamasayad sa hotel. Ano? Mura. Package nga yun, promo. Ano Pepe? Pero sa Pepe pa rin siya. Oo, pumunta ako ng Thailand. Tapos sabi ng doktor, kunin lang, gano'n. Oo. Ito. Tapos nilagay sa grapon yung ari ko. Oo. Oh, tapos. Tapos pinauwi na ako, inayaran na ako maglagay ng betadine na i-maintain ko lang. So, binayaran mo yung puto lang. Ano ba lahat? Sana kami talagang Napakinabangan naman yung nasa grapon. Ano ginawa mo? Andun, kinakain na naman. So, tanongin mo si Kasama sa Ayan si ate, oh. Mukhang ano to yung Ano ka na, be? Mukhang bataan ka dito, Ter. Oo. Halika muna, kakausapin ka po namin kasi alam mo ba yung table namin, wala kaming tablecloth, suot-suot mo palang demonyo. Kaya pala nagkulang yung iba walang sapin. Huwag kang mahiya kay Raisa Ming. Cha-cha-ra, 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 cha-cha. Ang talay, no? Meron pa ng baboy na nakakatayo sa dalawang paalam, no? Oy! Oo, paano ka makyat? Oo. Sure? Kaya? Oh, umaba ka mag-isa, umakit ka Oo. mag-isa. Ito. Ba't kasi nila ginawa yung ganito eh? Ay! Ang taray, no? Nakalabas na pala si ano, Sino? Janet na police. Hoy! Pagod na pagod. Makamasay mo na natin si Ate Girl. Ate Girl, ano pangalan? Andrea. Andrea. Andrea Brilliant. Hoy, tigilin mo ko, Dulpo. Sabay kami napatuloy nito. Ano sabi mo tutulit? Sabi niya, oh wow! 3 pesos na pinalo eh. Hindi kinaya. Oo, kapal nga ng ano eh. Anong pangalan mo, Andre? Ilang taon ka na? Oh, artist. Social. Ilang taon ka na? 21. Mo. 21, 22. Nami na mo. Ano ba nakakabalan sa buhay ni Andrea? Why you're very social? Because the way you speak is very social climber. So, why? Are you a call center agent or a graduate of English literature or bullshit? What do you do for a living? Hairstylist! Saan? Sa patay o sa buhay? Pwede patay siya buhay. Ay, may tumatanggap. Oo. Patay na buhok. Buhok pala. Meron kang boyfriend? Wala kang boyfriend. You deserve it. Wow! Sinawan! Sinaulo. Pero kahit wala kaming boyfriend, marami kaming lalaki. Yes! Maraming lalaki, basta ang bakla may 150. Di ba? 150, ulo-ulo lang. Oo. Walang boyfriend. Kaya huli nagka-boyfriend si Andrea. Never. Never? Never siya nagka-girlfriend kasi nga mukha siyang kambing. Nguya na nguya. Uy! Biglang dinura. Bakit wala kang boyfriend?